Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Amboy. Taong 1966, Tubo, Abra. Noong mga panahong ito, nakatira sa isang payak na lugar sa Tubo ang pamilya ni Amboy. Nasa edad 17 anyos pa lang siya noon, kaya hindi may pagkakaila na marami pa siyang hindi nalalaman sa buhay. Ang kanyang ina ay isang manggagamot, habang ang kanyang ama ay tindero ng karne ng hayop sa baryo. Iyon ang bumubuhay sa kanilang pamilya, lalo pat hindi naman sila dumedepende sa donasyon ng mga taong nagpapagamot sa kanila. Di rin kasi yun inuobliga ng kanyang ina, sa kadahilan ng naniniwala ito na mas masarap tumulong nang walang hinihinging kapalit. At dahil dito, kung kaya't mas dumami ang kanilang mga parokyano. Kung para sa kanyang ina ay isa itong malaking grasya, para kay Amboy naman, isa itong malaking hadlang sa hanap buhay nila. Dahil sa mga taong yon, kaya hindi sila natutulungan ng kanyang ina sa paghahanap buhay. Matagal niya na yung hinaing pero ayon sa kanyang ama, kailangan niyang pigilan ang lahat ng galit niya. Hindi ito makakabuti, lalo pat wala siyang ideya sa dakilang layunin ng kanyang ina. Kaya sa halip na kapuutan ng mga tao, mas mainam na unawain na lamang niya ang mga ito. Dahil sa ganoong mga salita ng kanyang ama, kaya kahit papaano, nakapagtimpi siya. Ngunit ang pagtitimpi ay hindi habang buhay. Darating at darating ang panahon na magkakaroon ito ng lamat. Sumapit ang taong ito. Maglilimang taon na silang nagtitiis mula sa ganoong estado ng buhay. Ang mas ikinagalit pa noon ni Amboy ay yung kawalan ng utang na loob ng mga taong natutulungan nila. Imbis kasi na magbigay ito ng donasyon, purong pasasalamat lang ang ibinibigay nito sa kanila. Kaya sa halip na makaluwag, mas lalo pang humihigpit ang sitwasyon na kanilang kinakaharap hanggang sa isang hapon pag-uwi niya ng bahay, nadatnan niya ang mga parokyano nito na nagtatawanan sa labas habang naghihintay. Sa galit at init ng ulo noon ni Amboy, kagad niyang nilapitan ang mga ito habang nagwiwika rito ng, "Aba, ang swerte naman ng mga buhay ninyo. Habang ang nanay ko'y nagpapakahirap sa loob, kayo nandito, masayang nag-uusap. Di nyo problema na magpagamot dahil walang bayad. Pero ni minsan ba, naisip nyo ang kalagayan namin? Naisip nyo man lang ba na pinagnanakawan nyo ng oras ang aming ina? Tapos ano? Pasalamat lang ang ibibigay ninyo? Makakain ba namin ng pasasalamat nyong yan? Mga walang utang na loob." Dahil sa kanyang sinabi, lahat ng tao na nandoon ay natahimik. Bawat isa ay napayuko na para bang nahihiya sa kanya. Si Amboy naman noon, dire-diretso nang naglakad papasok ng bahay. At nang makarating siya sa kinaroroonan ng kanyang ina, nakita niya yung tahimik na nakaupo habang seryosong nakatingin sa kanyang kinaroroonan. Yun bang, parang alam na nito ang kanyang ginawa. Kaya dala ng pagkahiya matapos niyang mahimasmasan, hindi na siya tumuloy sa paglapit dito. Ngunit nang akmang tatalikod na siya, bigla siya nitong tinawag. Nahihiya man dahil sa kanyang ginawa, napilitan siyang sumunod sa nais nitong mangyari. At nang magkaharap na silang dalawa, pinakiusapan ng kanyang ina ang ginagamot nito na umalis na muna. Dagdag pa nito na, bumalik na lang sila kinabukasan para maituloy ang kanilang nasimulan. Matapos nun, tsaka pa lamang sila nagkausap. Sakto rin ang pagdating ng kanyang ama, kaya narinig nito ang lahat ng pinag-uusapan nila. "Amboy anak, hindi ito pagsasayang ng oras. Ang ginagawa ko ay pagtulong sa mga nangangailangan. Pasensya ka na kung hindi ko kayo natutulungan sa paghahanap buhay. Dahil di hamak na mas mahalaga ito kumpara sa salapi at pagkaing ating kinakain sa araw-araw. Pagtanda mo, mauunawaan mo ang ibig kong sabihin. Kaya sana ngayon anak,
magtiwala ka na muna sa mga ginagawa ko. Nang marinig ni Amboy ang sinabi ng kanyang ina, halos hindi siya makasagot. Pakiramdam niya, siya ang nagkamali sa pagkakataong yon. Kaya sa halip na makipagmatigasan, mapagpakumbaba niyang inamin ang kanyang mga pagkakamali. Ipinangako rin niyang hihingi ng tawad sa mga taong napagsalitaan niya ng masama, pagbalik ng mga ito kinabukasan. Ngunit ang kanyang balak ay hindi natupad. Ang mga taong pinagsalitaan niya ay hindi bumalik, na para bang naglaho na lamang ang mga ito. Sinadya pa niya yun sa baryo, subalit sa kasamaang palad, hindi niya ito natuntun. At ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, kahit nakapagtanong-tanong na siya, para bang hindi ito kilala ng mga tao sa baryo. Dahil sa pangyayari, kaya mabilis siyang umuwi. Pagdating niya ng bahay, nadatnan niya ang kanyang ina sa labas, naghihintay ng mga pasyenteng gagamutin. Ang kaso, walang kahit isang tao ang pumunta. Paglapit niya rito, nakita niya ang problemang dinadala nito. Di man niya yun sabihin pero bilang anak, ramdam niya ang bawat problema at iniisip ng kanyang mga magulang. Nay, hindi ko humahanap yung mga taong yun. Pasensya na ho kayo ha. Hindi ko ho yun sinasadya. Nang marinig ito ng nanay niya, inilahad nito ang mga posibilidad kung bakit hindi dumating ang mga ito sa bahay nila. Ayon sa kanyang ina, posibleng hindi mga ordinaryong tao ang mga nilalang na yon. Ang nakakagulat lang, bakit hindi niya ito namalayan, gayong ilang taon na itong nagpapabalik-balik sa kanilang tahanan. Mariin din itong inilahad na mas mainam na maghintay na lamang muna sila kaysa hanapin pa ang mga taong hindi nila mahagilap. Pagkatapos, dito na ito nagsimulang ngumiti. Paglapit nito sa kanya, agad siya nitong inakbayan para isama patungo sa pwesto ng kanyang ama sa baryo. Nang makarating na sila roon, magkakasama silang naghanap buhay. At yon ang pinakamasayang sandali na kasama niya ang kanyang mga magulang. Kinahapunan, matapos ang pagtitinda, sabay-sabay na silang umuwi. Pagkadating nila ng bahay, nadatnan niya ang ate niya na abala sa pag-aalaga ng kanyang mga kapatid. Panay din ang pagtatanong nito kung bakit natagalan sila at kung bakit marami silang dala. Pagkarinig naman ni Amboy sa sinabi ng ate niya, nagmamadali ito roong lumapit. Ate, maswerte pala kapag kasama namin si inay sa negosyo. Ano sa tingin mo? Huwag na lang kaya siyang manggamot. Ngunit nang marinig ito ng nanay niya, kaagad naman yung sumingit ng, ang panggagamot ang buhay ko, anak. Kung aalisin mo yon sa akin, para mo na rin akong tinanggalan ng pagkakataon na mabuhay. Sabi ko naman sa'yo, hindi pa ito ang panahon para maunawaan mo ang dahilan ng mga ginagawa ko. Subalit nang marinig niya ang sinabi ng kanyang ina, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Inakala niya kasi na gumagawa lamang ito ng istorya para subukan siya nitong kumbinsihin. Inakala rin niya na walang mangyayari sa kanilang pamilya pagkatapos ng lahat. Ngunit pagsapit ng gabi, habang nasa kasarapan sila ng tulog, bigla siyang napabalikwas nang marinig niya ang kanyang mga magulang na para bang nagtatalo. Nagbubulungan lang ang mga ito pero mula sa kanilang silid, rinig na rinig niya ito. Kaya dala ng kuryosidad, nagpasya siyang lumabas para matingnan kung ano ang nangyayari sa dalawa. Pagsilip niya sa pinto, nakita niya ang nanay niya na umiiyak, habang ang kanyang ama naman ay nakatayo bit-bit ang isang itak. Sa harapan ng dalawa, nakakita siya ng 3 anino. Hindi mawari kung kanino ito pero nakasisiguro siya na may ibang tao sa loob ng kwarto. Walang sabi-sabi, buong lakas niya itong itinulak habang sinasambit ang pangalan ng tatay niya. At nang marinig ito ng kanyang ama, kagad itong lumapit sa pinto. Pinigilan siya nitong makapasok pero
Bago pa man ito maharangan ng daan, nagawa niya na itong mabuksan. Pagpasok niya sa loob ng silid, dito niya nakita ang 3 matatandang babae na may mapuputing buhok. Nakasuot ito ng puting saya at bawat isa sa mga ito ay may daladalang mga lampara. Kagila-gilalas ang mga anyo nila pinuno na parabang kahit ordinaryong tao ito, masasabi mo talagang may kakaiba sa kanila. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya napansin na hindi man lang siya nagagawang lingunin ng 3. Yun bang parang wala siyang halaga sa mga ito? Nanatili lang itong nakatitig sa kanyang ina habang nangungusap gamit ang mga salitang hindi niya maunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas. Laking gulat na lamang niya nang biglang lumapit ang isa sa mga ito, kasabay ng pagkuha nito sa libreta at mga sangkap na ginagamit ng nanay niya sa paggagamot. At pagkatapos nun, ang 3 nilalang ay naglaho. Bagaman wala na ito sa kanilang harapan, kagulat-gulat na may narinig pa rin silang boses na sumasabay sa hangin. At ang boses na yon ay parang kahawig ng boses ng isang matandang lalaki na nagsasabi ng, "Tapos na ang iyong panahon sa panggagamot. Ang iyong mga salita ay wala ng bisa, at ang iyong mga kamay ay wala ng kapangyarihan. 2 buwan simula sa araw na ito, ikaw ay magdadalang tao. Kalakip ng biyaya ng bata ay matinding kalbaryo, kaya paghandaan niyo ito." Matapos nilang marinig ang mga katagang yan, isang nakakabinging katahimikan ang kanilang naranasan. Ultimo, mga huni ng insekto sa paligid ay nawala, kaya kahit wala siyang nakikita, hindi niya maiwasang makaramdam ng takot sa katawan niya. At ang mga huling salitang iniwan ng misteryosong tinig ay tila mga pako na bumaon sa isipan niya. 2 buwan. Matinding kalbaryo. Dahil dito, kaya hindi siya nakagalaw sa kinaroroonan niya. Ang kanyang ina na dati ay puno ng tatag at liwanag kapag nanggagamot, ay dahan-dahang napaupo sa sahig, walang kibo habang nakatitig sa kawalan. Ang kanyang ama naman ay mahigpit pa ring nakahawak sa itak. Nanginginig ang mga kamay, hindi dahil sa takot sa kanilang kaaway, kundi dahil sa takot sa mga nilalang na hindi nakikita ng mga mata. Lumipas ang mga araw. Ang hangin ay naging mabigat. Totoo nga ang sinabi ng tinig, na wala ang bisa ng mga kamay ng kanyang ina. Minsan ay may dumating na bata na may matinding lagnat. Ngunit sa unang pagkakataon, tila bang hindi na alam ng kanyang ina kung ano ang mga halaman na gagamitin at itatapal niya upang maibsan ang karamdaman ng bata. At ang mga dasal na dati nagpapagaling, tila mga naging salita na lamang na walang kahulugan. Dahil dito, tuluyan na itong huminto sa panggagamot. Ipinaalam niya yon sa lahat ng mga dumarating na pasyente hanggang sa wala nang pumunta sa kanilang tahanan. Ang ina ni Amboy ay naging madasalin at laging nakatingin sa malayo, tila may hinihintay na hindi pa dumarating. Eksaktong 2 buwan pagkatapos ng gabing yon, napatunayan nilang totoo ang mga binigkas ng nilalang. Nagdalang taong kanyang ina sa edad na hindi inaasahang yon ay manganganak pa. Itinuring itong milagro ng iilan, ngunit para sa kanila, ito ang simula ng kalbaryo ng prediksyon. Habang lumalaki ang tiyan ng kanyang ina, unti-unti ring humihina ang pangangatawan nito. Naapektuhan na rin ito ng husto ang pangkabuhayan nila. Gawa ng araw-araw, mas pinipili ng tatay niya na manatili sa tabi nito upang maibigay ang lahat ng mga pangangailangan. Di nagtagal, ang kanilang pangkabuhayan ay nagsimula ng gumuho. Ang mga hayop na kinakatay at nakukuha ng kanyang ama sa pangangaso ay tila bang mabilis ng mabulok, at ang mga namimili sa kanila sa baryo
ay bigla na lang umiwas sa kanila. Dumating ang gabi ng panganganak. Ang ulan ay parang hindi titigil at ang kulog ay tila nagagalit na boses ng langit. Walang manghihilot na gustong pumunta sa kanilang bahay dahil sa takot sa mga bali-balitang sinumpa ang kanilang pamilya. Dahil dito, kaya napilitan silang mag-ama na tulungan sa panganganak ang kanyang ina. Mabuti na lang may kaalaman ng ate niya sa ganoong bagay, kaya sila nagtagumpay. Nang lumabas ang bata, isang lalaki ang bumungad sa kanila. Pero ang nakapagtataka, di yun umiiyak. At sa halip na iyak ng sanggol, isang malakas na pagaspas ng hangin ang bumukas sa lahat ng bintana ng kanilang bahay. Ang tatlong matatandang babaeng nakaputi na nakita niya ay muling nagpakita sa labas ng bintana. Bit-bit ang kanilang mga lampara, ngunit sa pagkakataong ito, hindi sila pumasok. Nakatitig lang sila sa sanggol. Maya-maya pa, dito niya napansin ang nanay niya na biglang tumayo at nagpumilit na lumapit sa kanya. Bit-bit ang kanyang kapatid. Amboy anak, ngayon mo mauunawaan. Ang pagtulong ko noon ay hindi para sa salapi, kundi para sa kaligtasan ninyo ngayon. Ang kalbaryo ay hindi parusa, kundi pagsubok lamang ito kung gaano tayo katatag bilang pamilya. Magtiwala ka. Darating din ang bukas para sa ating lahat. Matapos itong mailahad ng nanay niya, hindi niya sukat akalain na ang gabing yon ang magiging mitya ng pinakamabigat na dagok na mararanasan ng kanilang pamilya. Nang tangayin ng tatlong matatanda ang sanggol, tila kasama nitong naglaho ang kaluluwa ng kanyang ina. Nanatiling humihinga ang nanay niya, nakadilat ang mga mata at kumakain kapag sinusubuan. Ngunit wala itong malay sa kanyang paligid. Isa na lamang itong buhay na katawan na walang kaluluwa. 5 taon silang namuhay sa anino ng pait at pangungulila. Ngunit isang hapon, habang nag-aayos ng mga panggatong sa likod ng bahay, nakarinig siya ng mga yapak. Mula sa makapal na talahiban, lumitaw ang isang batang lalaki. Sa unang tingin, tila isang normal na 5 taong gulang na bata ito. Subalit nang titigan niya ito ng mabuti, napansin niya na ang balat nito ay kasing puti ng papel at ang kanyang mga mata ay may kakaibang kinang na tila nanggaling sa kailaliman ng gubat. Kuya Amboy, Sambit ng bata. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla siyang nanigas. Kilala siya nito. Alam niya sa kanyang dugo na ito ang kanyang kapatid na kinuha ng mga nilalang na may lampara. Ngunit imbis na yakap ang isalubong, isang malamig na kilabot ang dumaloy sa kanyang gulugod. Walang emosyon ang mukha ng bata. Isang mukhang hindi dumaan sa pagkabata. Bagaman labis siya roong nababahala, dinala niya ito sa loob ng bahay. Sa harap ng kanilang inang walang kibo, tumayo ang bata. Hinawakan nito ang kamay ng kanilang ina at sa isang saglit, dumaan ang isang mabilis na kislap ng buhay sa mga mata ng kanilang ina bago muling bumalik sa pagkakatulala. Maya-maya pa, dito na rin dumating ang kanilang ama na may mga dalang rekado para sa kanilang ulam. Inihanda nila ang pinakamasarap na pagkain para rito, ngunit tiningnan lamang ito ng bata na para bang ayaw niya. hindi yan ang aking gusto at kailangan ko para mabuhay. Pagkasambit nito ng mga kataga, kagad itong pumasok sa silid kung saan itinatabi ng kanyang ama ang paninda nitong karne. Doon, sa harap ng nanginginig na si Amboy, kinuha ng bata ang isang tipak ng sariwang karne ng usa na puno ng dugo. Walang pag-aalinlangan niya itong pinapak, tila isang hayop na nagugutom habang ang dugo ay umaagos sa gilid ng kanyang labi. Dito, napagtanto niya ang malupit na biro ng tadhana.
Ang kanyang ama ay tindero ng karne at ang kanyang ina na dating manggagamot na nagliligtas ng buhay. Ngayon, ang sarili nilang kadugo ay nabubuhay sa kamatayan at dugo. Sa bawat gabi naririnig niya ang bata na nakikipag-usap sa hangin sa labas ng bintana. Ang tatlong matatandang babae ay hindi nagpapakita sa loob. Ngunit alam niya na nasa paligid lang sila at naghihintay. Isang gabi, lumapit ang bata sa kanya habang siya ay natutulog. Sa mahinang tinig, bumulong ito sa kanya ng, Huwag kang matakot, kuya. Binabayaran ko lang ang mga pasasalamat na hindi nyo tinanggap noon. Ang dugong kinakain ko ay nagpapanatili sa paghinga ni inay. Kapag tumigil ako, tuluyan na siyang kukunin ng mga kumuha sa akin. Nang marinig niya ito, dito pa lamang niya naunawaan ang sinasabi ng kanyang ina noon tungkol sa dakilang layunin. Ang paggamot ng nanay niya na walang kapalit ay hindi lamang kawang gawa. Ito ay isang uri ng proteksyon para sa kanilang pamilya laban sa mga puwersang hindi nila naiintindihan. At dahil sa kanyang pagrereklamo at pagtataboy sa mga pasyente na hindi pala mga tao, nabasag ang proteksyong yon. Ang kapatid niya ay bumalik hindi bilang isang biyaya, kundi bilang isang paalala ng kanyang pagkakamali. Ang kanilang pamilya ay nakatali na ngayon sa isang sumpa. Upang mabuhay ang kanilang ina, kinakailangan nilang pakainin ng dugo ang batang galing sa kabilang dimensyon. Sa paglipas ng mga araw, hindi na makayanan ni Amboy ang bigat ng hangin sa loob ng kanilang tahanan. Ang amoy ng malansang dugo ay tila nanuot na sa mga dingding na kawayan at ang bawat titig ng kanyang kapatid na may kasamang kakaibang tunog ng pangingit-ngit ng ngipin sa dilim ay nagtutulak sa kanya sa bingit ng pagkabaliw. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, tinuntun niya ang masukal na landas patungo sa paanan ng bundok kung saan naninirahan ang isang matandang albularyo na si Jurito, ang tanging taong pinaniniwalaan niya na nakakaalam sa mga lihim na hindi nakasulat sa anumang aklat. Pagdating niya, hindi pa man siya nakakapagsalita, sinalubong na siya ng matanda ng isang matalim na tingin. Ang dinala ninyo sa loob ng inyong bahay ay hindi na ang batang kinuha sa inyo. Wala ba kayong napapansin? Sa paglipas ng mga araw, sa tagal ng pananatili nito, mas lalo nyo lang pinapatindi ang kalbaryong pinagdadaanan ninyo. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nakasagot. Maya-maya pa, ipinaliwanag ng matanda ang isang mapait na katotohanan. Ang kapatid niya ay ginawang 8. Isang sisidla ng mga ligaw na espiritu na pinalakas ng galit na kanyang ipinamalas noon sa mga taong parokyano ng kanyang ina. Ang pagkain nito ng sariwang dugo ay simula lamang. Sa oras na ang dugo ng hayop ay hindi na sapat, ang uhaw nito ay maghanap ng mas matamis na handog, ang buhay na laman ng tao. Kapag ang isang nilalang ay tumalikod na sa sikat ng araw at nagsimulang maghanap ng sariling kauri upang lamunin, wala na itong balik. Ang inyong ina ay hindi binubuhay ng batang yan. Siya ay ginagawang pain para manatili kayo sa ilalim ng kanyang kapangyarihan. Marami pa itong inilahad sa kanya. Ngunit karamihan sa mga bagay na yan ay halos hindi na niya maunawaan pa. Kalaunan, umuwing tuliro si Amboy, ngunit huli na ang lahat. Kinabukasan, nabulabog ang kanilang lugar. Isang bata ang naiulat na nawawala sa Karatig Baryo. Walang bakas, walang saksi. Tanging isang dugo ang tsinelas lamang ang natagpuan sa gilid ng sapa. Sa loob ng kanilang bahay, napansin niya ang kanyang kapatid na hindi na lumalabas ng silid.
Nakatago ito sa ilalim ng papag, nanginginig at umuungol tuwing may tatama sa kanyang balat na sinag ng araw mula sa siwang ng dingding. Nang subukan itong lapitan ni Amboy, hindi na ito ang boses ng isang 5 taong gulang na bata, kundi ang nagkakapatong-patong na tinig ng 3 matatandang babae na tumatawa sa loob ng lalamunan nito. Labis ngayong ikinagulat, sa puntong nawal na siya ng lakas ng loob upang yon ay lapitan at kumprontahin. Hindi rin niya ito inilahad sa kanyang ama na para bang may kung anong mangyayari sa kanya. Pagtungtong ng gabi noong mismong araw, habang ang buwan ay natatakpan ng makapal na ulap, sa gitna ng kadiliman, muli niyang nakita ang kanyang kapatid. Bagaman natatakot, hindi maipagkakaila na mas nanaig pa rin sa kaisipan niya na malaman ang katotohanan. Pagsilay niya rito, napansin niya na hindi ito mukhang bata. Ang mga braso nito ay tila humaba at sa kanyang mga kamay ay hawak niya ang isang maliit na bahagi na katawan na malinaw na hindi sa hayop. Sa tabi nito, ang kanilang ina ay nakadilat pa rin. Ngunit sa pagkakataong yon, may isang luhang dugo na pumapatak mula sa kanyang mga mata. Pagtayo ng nilalang, ang kanyang mga mata ay biglang nagningas kasabay ng paghakbang nito papalapit kay Amboy, dala ang isang amoy na kasing sama ng nabubulok na bangkay. Kuya, gutom pa ako. Habang dahan-dahan itong nagwiwika, napansin niya ang kakaiba nitong pag-ungol na sinasabayan ng paghaba ng mga kuko nito. Animoy nakahanda na yung sumunggab. Dahil sa kanyang mga nakita, di siya nagdalawang isip na hugutin ang itak na nakasabit sa dingding. Matalas siyang pinuno sa kadahilanang ang itak na yon ang ginagamit ng kanyang ama sa pagtatadtad ng mga karne ng hayop na nakuha nito sa pangangaso. Pagsilay naman doon ng nilalang, hindi na yon nagsayang pa ng oras. Kagad itong nakipagbuno hanggang sa makuha niya ang lampara na may lamang langis. Pilit niya itong binuksan upang ikalat ang langis sa paligid. Hindi nagtagal, dito na rin dumating ang kanyang ama na kanina pang nasa labas dahil sa mga narinig nitong mga kakaibang huni at paramdam. Pagsilay nito sa kanya, kagad siya nitong tinulungan hanggang sa kumalat na sa paligid ang apoy ng gasera. Mabilis nitong nilamon ang lugar hanggang sa mapilitan na silang lumikas. At nang makalabas na sila ng bahay, sama-sama nilang pinagmasdan ang paglamon ng malaking apoy sa kanilang tahanan. Hindi na rin nila napansin ang kanyang kapatid, ngunit nakasisiguro siya na tumakas ito at lumikas patungong bundok. Pero ang tanging inaalala niya ay yung nanay niyang hindi niya magawang mailigtas. Sa bilis din kasi ng mga nangyari, di na sila nagkaroon ng pagkakataon na ito ay makuha. Lumipas ang 3 araw matapos ang sunog. Natagpuan nila sa gitna ng mga abo ang naiwang labi ng kanyang ina. Yakap ang itak ng tatay niya na halos nangitim na. Ang kanyang ina ay wala na. Ngunit ang 8, ang nilalang na minsang naging kapatid niya, ay naglaho sa kailaliman ng kagubatan. Alam niya na hindi ito namatay. Ramdam niya sa kanyang dugo ang bawat tibok ng puso ng halimaw. Isang ugnayang nabuo mula sa gabing isinumpa sila. Kalaunan, ang kapayapaan sa baryo ay mas lalo pang nagambala. Hindi na lang mga bata ang nawawala. Maliban sa mga ito, may mga natatagpuan na ring mga hayop na pinagkuhanan ng laman. At ang mga matatanda sa baryo ay nagsimulang makakita ng mga bakas ng paa na may 3 kuko sa mga bubunga ng kanilang mga bahay. Dahil sa pangyayaring yan, muli siyang nagdesisyon na bumalik sa tahanan ng albularyong si Jorito. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang payo ang nais niyang makuha,
kundi hangad niya na magkaroon ng karga upang labanan ang nilalang kung ito ay kinakailangan. Kaya nang marinig nito ang pabor na hinihingi niya, hindi siya nito binigo. Inabot nito sa kanya ang isang maliit na lalagyanan ng langis na may kasamang mga ugat na itim at isang medalyong tanso. Amboy, ang iyong ina ay namatay bilang sakripisyo upang maputol ang koneksyon ng nilalang sa mundong ito. Ngunit ang iyong galit ang nagbigay dito ng katawan. Hanggat ikaw ay humihinga, ang nilalang na iyon ay mananatiling gutom. Ikaw ang nagbukas ng pinto. Ikaw din ang dapat magpanid nito. Magsanay ka. Tanggapin mo ang tadhanang nakalaan sa iyo. Palagi mong alalahanin na ang kaluluwa ng mga pumatay ay habang buhay mong kakarguhin. Pagkasambit nito ni Tandang Hurito, inalok niya si Amboy na magsanay. Ang nais ng matanda, matuto siya ng mga pamamaraan upang sa muling paghaharap nila, hindi na siya nito matatakasan. Mariin din itong inilahad na walang saysay na magmadali kung hindi pa naman siya handa. Bukod sa hindi niya yun mahahagilap, magsasayang lang siya ng oras sa paghahanap, isang bagay na ayaw nitong mangyari sa kanya. Hanggat hindi kasi siya nakakapagsimula ng pagsasanay, mas lalo lang dadami ang mga taong nabibiktima ng nilalang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, ilang araw din niya yung pinag-isipan bago niya ito tuluyang tinanggap. 5 taon ang lumipas mula nang lamunin ng apoy ang kanilang tahanan. Ang usok ng trahedyang yon ay tila nanatili pa rin sa kanyang mga baga. Hindi na siya ang mapusok na binata na puno ng reklamo. Sa edad na 22, ang kanyang mukha ay kasing gaspang na ng bato. Ang kanyang katawan ay naging matigas na parang nara, bunga ng walang tigil na pagsasanay at paglalakbay sa mga liblib na bulubundukin upang hanapin ang aninong tumakas sa apoy. Bitbit ang itak ng kanyang ama na pinatibay ng albularyo. Naging masigasig siya sa paghahanap. Lahat ng kanyang nakakaharap ay pinapatay niya ng walang awa, at sino man ang humarang sa kanyang dinaraanan ay halang niyang pinapaslang. Sa bawat baryong dinaraanan ni Amboy, dala niya ang isang sumpa. Hindi siya maaaring manatili sa isang lugar ng higit sa 3 gabi. Dahil alam niya, sa bawat pagpikit ng kanyang mga mata, ang nilalang na may mukha ng kapatid niya ay sinusunda ng kanyang amoy. Hindi ito lumalayo sa kanya. Sila ay naging magkadugtong kahit hindi pa sila nagkikita. Pagkaraan ng ilang buwang paghahanap, nakarating siya sa isang liblib na pamayanan sa Kalinga. Ang mga tao rito ay puno ng marka sa katawan, tanda ng kanilang katapangan at kasaysayan. Ngunit sa likod ng kanilang katigasan, may namumuong takot. Isang matandang mandirigma ang lumapit sa kanya habang payapa siyang nagpapahinga sa ilalim ng puno ng dapdap. May dala kang masamang hangin, estranghero. Sinong pakay mo sa lugar na ito? Hindi ko dala ang hangin, Apo. Hinahabol ko ito. Nang marinig ito ng matanda, bigla itong nagulat sa kanyang sagot. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nabanggit ang tungkol sa kapatid niya na hinahanap. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad naman itong nagkwento tungkol sa isang batang lalaki na nakitang gumagala sa kanilang mga palayan tuwing gabi ng kabilugan ng buwan. Ang bata ay hindi tumatapak sa lupa. Tila lumulutang ito sa ibabaw ng mga palay nang hindi nababali ang mga tangkay. At ang mas nakakapangilabot, tuwing dadaan ng bata, ang mga aso sa baryo ay hindi kumakahol. Sila ay umiiyak at nagtatago sa ilalim ng mga bahay. Dahil sa sinabi nito, kagad naman siyang napatanong ng, Apo, nasaan ang batang tinutukoy mo? Naroon sa kuweba ng mga anito, sa itaas ng bangin. Pero mag-iingat ka.
kung sakali mang pupuntahan mo siya. Ang batang yon ay hindi nag-iisa. May 3 ilaw na laging sumusunod sa kanya. Parang mga lamparang lumilipad. Kahit may mga alam kami sa karunungan, iniiwasan namin sila. Alam namin na ang taglay nilang mga kakayahan ay naiiba sa mga nilalang na madalas naming pinaparusahan. Dahil sa sinabi nito, kagad siyang nagkaroon ng interes. Malakas ang kutob niya na yun na ang kapatid niyang hinahanap niya sa loob ng 5 taon. Gusto niya ito kagad puntahan pero batid niya na hindi niya ito basta-bastang madadatnan at masisilayan. Kailangan niya maghintay ng tamang pagkakataon, kaya naman naging matyaga siya. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, inakyat niya ang matarik na bangin. Ang bawat hakbang ay pagsubok sa kanyang determinasyon. Nang marating niya ang bukana ng kuweba, sinalubong siya ng amoy na kasing sama ng nabubulok at malansang dugo. Pagpasok niya sa loob nito, nakita niya ang nilalang. Nakaupo ito sa gitna ng kuweba habang nilalamon ang isang ligaw na baboy ramo. Ang mukha nito ay nananatiling mukha ng isang 5 taong gulang na bata, ngunit ang balat nito ay naging parang balat ng ahas. Makinis at malamig tingnan. Maya-maya pa, kahit hindi siya nakikita ng nilalang, bigla itong nagsalita sa kanya ng hindi inaasahan. "Kuya, mabuti naman at narito ka na." "Masaya ako. Napakasaya ko." Ngunit sa halip na maantig, tila bang mas ikinagalit niya pa ang sinabi ng nilalang. "Manahimik ka! Hindi mo na ako maluloko." Pagkasambit niya ng mga katagang yan, biglang lumitaw sa paligid ng bata ang 3 matatandang babae na nakita niya noong nabubuhay pa ang kanyang ina. Ang kanilang mga puting saya ay puno na ngayon ng dumi at dugo. Ang mga lampara nila ay naglalabas na ng itim na apoy at ang kanilang mga presensya ay kapangi-pangilabot. Ang bata ay sa amin. Siya ang magiging hari sa mundong ito. At ikaw, ang aming magiging handog. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, sa sobrang galit niya, hindi na niya napigilan pa ang kanyang sarili. Kaagad niya itong sinugod hanggang sa sila'y magpang-abot. Ngunit sa kasagsagan ng kanyang pakikipaglaban, isang katotohanan ang isiniwalat ng nilalang. "Hinahanap ko si ate, kuya. Ang kanyang sinapupunan ng kailangan namin upang muling mabuhay ang aming lahi. Pakiusap, kuya. Tulungan mo kami." Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Ang kanyang kapatid na naiwan sa bayan matapos ang sunog, ang tunay na pakay ng mga espiritong ito. At dahil dito, kung kaya't gusto niyang makabalik ng lalong madaling panahon sa kanilang tahanan upang ito ay mabalaan at mailigtas. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, nang mapagtanto niyang malapit na siyang malagay sa peligro, dito na siya nagdesisyong gamitin ang langis ng kanyang maestro. Ibinuhos niya ito sa sahig ng kuweba bago ito tuluyang silaban. Paglaganap ng apoy, bigla namang nagsigawan ang mga nilalang na nasa loob. Sinubukan nila itong apulahin pero sa bawat pagtangka nila, tanging sakit at paglabas ng itim na usok sa kanilang mga katawan ang kanilang nararamdaman. Habang malapit nang mapaslang ang mga ito, bigla niyang nakita ang kapatid niya na mabilis na tumalon palabas ng kuweba patungo sa direksyon ng kabayanan kung nasaan ang ate niya. Hindi niya mawari kung bakit ito nagmamadali. Ngunit hindi niya maiwasang kutuban ng masama. Napagtanto ni Amboy na kinakailangan pa nilang magkaharap at magkausap upang mabasa nito ang kanyang utak. At dahil sa nakuha na nito ang mga kinakailangan nitong impormasyon, dito na nagsimula ang isang madugong karera. Sa isip-isip niya, kailangan niyang makauwi kaagad bago pa man siya maunahan ng nilalang. Sa loob ng ilang araw,
Tinahak niya ang mga gubat na walang pahinga. At para mabuhay, pawang mga ugat at tubig ulan lamang ang inilalagay niya sa kanyang katawan. Sa bawat baryong madaraanan niya, makikita ang bakas ng karahasan ng nilalang. Ayon sa kanya, na kundi ilang biktima, nadadatnan niya ang isang pamilya na wala ng buhay at pinagnakawan pa ng laman loob. Marahil ito ang pinagkukunan ng lakas ng nilalang upang makapagpatuloy sa pag-usad. Nang marating niya ang bayan, nakita niya ang kanyang ate na abala sa pagtitinda sa palengke. Mukha itong masaya at walang malay sa panganib na paparating. Ngunit kahit gusto niya itong lapitan at kausapin, di niya ito ginawa. Ayaw niyang madamay ito sa sumpa, kaya pinili niyang manatili sa malayo. Nagmamasid, hawak ang itak sa ilalim ng kanyang balabal. Sumapit ang gabi. Ang langit ay naging kulay kalawang. Hindi nagtagal, nakaramdam siya ng panaka-nakang pagyanig ng lupa. At mula sa madidilim na eskinita, nakita niya ang paglabas ng kanyang kapatid. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito bata. Isa na itong higanting anino na may 8 galamay. Bawat isa ay may hawak na lampara. Naramdaman ito ng maraming tao sa bayan, kaya kahit nasa loob sila ng kanilang mga tahanan, rinig na rinig ni Amboy ang kanilang mga dasal. Subalit ang kanilang mga ginagawa ay nanatiling walang bisa at para bang mas lalo lang nitong pinapalakas ang nilalang. Maya-maya pa, nang masipat niyang papalapit na ito sa bahay kung saan naroon ang kapatid niya, dito na siya buong tapang na sumugod. Kaagad na nagtagis ang bakal at kuko. Ang labanan ay umabot hanggang sa bubungan ng bahay. Bawat sugat na natatanggap ni Amboy ay naglalabas ng liwanag impis na dugo dahil sa basbas at proteksyon ng albularyo. Sa huli, dahil sa kalasag niyang yon, nagawa niyang maitarak ang kanyang itak sa gitna ng dibdib ng nilalang kung saan naroon ang puso ng bata. Matapos nun, isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa buong bayan. Ang nilalang ay dahan-dahang naging abo. Ngunit bago ito tuluyang maglaho, nakita niya ang tunay na mukha ng kanyang kapatid sa huling pagkakataon. Nakangiti ito, tila nagpapasalamat dahil pinalaya siya ng kapatid niya mula sa matagal ng pagkakagapos sa kamay ng mga masasamang espiritu. Pagkatapos ng mga pangyayari, tsaka pa lamang umagos ang kanyang dugo sa mga natamo niyang sugat. Hindi niya yun ikinamatay, ngunit hindi na rin siya ang dating tao. Ang kanyang buhok ay naging maputi na parang sa mga matatanda, at ang kanyang mata ay naging kulay tanso. Nakaramdam din siya ng matinding panghihina, sa puntong ultimo ang paghinga ay halos nagiging dagok na rin para sa kanya. Matapos ang madugong pagpaslang sa nilalang na may mukha ng kanyang kapatid, hindi na nakaramdam ng kapanatagan si Amboy. Ang bawat pagpatak ng ulan sa kanyang balat ay tila uling na nagbabaga. Alam niya ng pagpatay sa 8 ay pagputo lamang sa galamay, at ang ulo ng halimaw ay ang 3 matatandang babae na nananatiling buhay sa kung saang lugar. Dahil dito, kung kaya't pagtungtong ng sumunod na araw ay bumalik siya sa tahanan ni Tandang Jorito. Doon, nadatnan niya ang dampa ng albularyo na nababalot sa makapal na usok ng kamangyan. Tila naghahanda ang paligid sa isang malaking pagtatapat. Nagawa mo ang nararapat, Amboy. Ngunit ang dugo ng iyong kapatid na dumanak sa iyong itak ay nagsilbing susi. Nabuksan mo na ang pinto na matagal nang pinoprotekta ng iyong ina. Nang marinig niya ang sinabi nito, pinaghalong pagtataka at takot ang kanyang naramdaman. Dala ng matinding pagod, kagad siyang napaupo sa harapan ng matanda habang nagtatanong dito ng, "Tandang Jorito,
Sino ho ba talaga ang nanay ko? Bakit ang panggagamot niya ay humantong sa ganitong kalbaryo? Huminga ng malalim ang albularyo kasabay ng paglabas nito sa isang lumang balumbon ng balat ng hayop. Doon ay nakaguhit ang isang simbolo ng isang babaeng may hawak na 7 uri ng halaman at lampara. Ang iyong ina, si Urang, ay hindi lamang isang manggagamot. Siya ang huling tagapag-ingat ng tipan sa inyong lipi. Ang kapangyarihan niyang magpagaling ay hindi galing sa langit, kundi mula sa isang kasunduan na ginawa ng inyong mga ninuno. Maraming siglo na ang nakalipas. Ayon sa matanda, ang pamilya ni Urang ay pinagkalooban ng kakayahang kumuha ng sakit ng ibang tao. Ngunit ang sakit na yon ay hindi naglalaho. Iniipon ito sa loob ng isang espiritual na sisidlan. Upang manatiling balanse ang mundo, kailangan nitong manggamot ng walang hinihinging kapalit. At ang bawat pasasalamat na kanyang natatanggap ay nagsisilbing panangga sa mga tagasingil, ang 3 matatandang babae na kanyang nakita. Noong pinalayas mo ang mga pasyente at sumigaw ka ng kawalan ng utang na loob, binasag mo ang proteksyon. Ang mga taong iyong nakita na naghihintay sa labas ng inyong bahay noon, hindi lahat sila ay tao. Ang ilan sa kanila ay mga tagasingil na nagbabalat kayo upang subukin ang inyong pamilya. Nang magpakita ka ng poot, ibinigay mo sa kanila ang karapatang kunin ang pinakamahalagang pagmamay-ari ng iyong ina. Yon ay ang kanyang bunsong anak. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla siyang napaiyak. Ang galit na akala niya ay proteksyon sa kanyang pamilya ay siya palang naging mitya ng kanilang pagkawasak. Ang kanyang ina ay nanggagamot hindi dahil gusto lang niyang tumulong, kundi dahil yon ang tanging paraan upang panatilihing busog ang mga espiritu nang hindi kinukuha ang buhay ng kanyang mga anak. Sa paglalim ng gabi, mas lalo pang idinetalye ni Tandang Jorito kung sino ang kanyang mga nakalaban. Pagtatapat pa ng albularyo, ang 3 matandang umakay sa kapatid niya ay ang sinaunang nilalang na dati ring mga tagapag-ingat, ngunit nabulag ng kasakiman. Gusto nilang bawiin ang kapangyarihan ng panggagamot upang gamitin ito sa pagkontrol sa buhay at kamatayan. Mariinding inilahad ng matanda. Kaya ngayon niya lang ito inihayag dahil sa alam niyang sa mga panahong yon, handa na ang kanyang disipulo na marinig ang katotohanang nakatago sa mga pinagdaanan niyang kalbaryo. Matapos nitong marinig ang lahat, hindi niya maiwasang magtanong habang mahigpit na nakahawak sa kanyang itak. Maestro, sabihin niyo ho sa akin, nasaan sila? Sila ay nasa sityo ng mga bangkay, sa isang lugar sa pagitan ng Abra at kalapit probinsya na hindi matatagpuan sa anumang mapa. Doon ang oras ay hindi gumagalaw at ang hangin ay lasang abo. Ngunit bago ka pumunta, kailangan mong dalhin ang huling gamit ng iyong ina. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kaagad nitong inilabas ang maliit na kristal na bote na may lamang itim na likido. Ito ang mga luha ng iyong ina noong gabing kinuha ang iyong kapatid. Ito ang tanging magpapahina sa kanila dahil ang pag-ibig ng isang ina ang tanging bagay na hindi nila kayang manipulahin. Matapos niya itong marinig, hindi na siya nakapagsalita pa. Bago sumikat ang araw, nilisan ni Amboy ang tahanan ng maestro niya. Ang kanyang daan ay puno ng panganib. Ang gubat ay tila bumubulong sa kanya. Sinusubukang iligaw siya. Bawat puno ay tila may muka na humihingi ng tulong at bawat huni ng ibon ay parang panaghoy
ng mga taong hindi na isalba ng kanyang ina. At sa kanyang paglalakad, nakatagpo siya ng isang matandang lalaki sa tabi ng ilog. Ang lalaki walang mga mata, ngunit tila nakikita siya nito. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, kagad itong napatingin sa kanya kasabay ng pagwika nito ng, Pupunta ka ba sa sityo, anak ni Orang? "Paano mo nalaman?" Amoy ko ang iyong pagsisisi. Yan ang paboritong pabango ng 3 matatanda. Kung gusto mong makarating doon ng buhay, huwag kang lilingon sa likod, anuman ang marinig mong boses. Kahit na boses pa yun ng iyong ina. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya yon kinalimutan. At sa pag-alis niya sa sapa, naging bihilante siya sa bawat lugar na kanyang tinahak. Ipinagpatuloy niya ang paglalakad kahit matinding pagod na ang kanyang nararamdaman. Bagaman sinasabi ng kanyang katawan na siya ay magpahinga, ang determinasyon niyang magpatuloy ang nanaig pa rin sa puso't isipan niya. Nang sumapit ang 12:00 ng gabi, narinig niya ang boses ng kanyang ina na tila nagsasalita sa kanya. "Amboy, anak, pagod na ako. Halika rito. Tulungan mo ko, anak." Dahil sa sinabi nito, biglang kumirot ang kanyang puso. Gustong-gusto niyang lumingon, yakapin ang nanay niya at humingi roon ng tawad. Ngunit ang babala ng bulag ay nagsilbing matibay na paalala sa kanya. At dahil dito, kung kaya't ipinagpatuloy niya ang paglalakad hanggang sa ang paligid ay maging purong itim at ang lupa ay naging kasing lambot ng laman ng tao. Nakarating si Amboy sa isang malawak na kapatagan na puno ng mga lamparang nakasabit sa hangin. Sa gitna, nakaupo ang 3 matatandang babae. Ang kanilang mga anyo ay tila mga tuyong sanga ng punong kahoy, ngunit ang kanilang mga mata ay nagniningas na parang asupre. Pumalik ang batang bugnutin. Wala nang iyong ina. Wala nang iyong kapatid. Ano pa ang gusto mong ibigay sa amin? Ang iyong buhay? Tanong ng isa sa mga ito. Nang marinig ito ni Amboy, matapang siyang sumagot sa nilalang ng, "Hindi ko ibibigay ang buhay ko sa inyo. Alam niyo ako ng pakay ko rito? Kukunin ko ang mga buhay ninyo." Pagkasambit niya ng mga katagang yon, tsaka niya inilabas ang itak at ang bote ng mga luha. At sa isang mabilis na pagkilos, binasag niya ang bote sa talim ng kanyang sandata. Ang itak ay nagliwanag ng kulay ginto, isang liwanag na hindi nagmumula sa apoy, kundi sa purong pag-ibig at sakripisyo. Nang masipat naman ito ng 3 matatanda, sabay-sabay itong sumugod. Ang kanilang mga lampara ay naglabas ng mga itim na anino na tila mga kamay na sumasakal sa kanya. Ngunit sa halip na panghinaan, paulit-ulit niya itong pinagtatataga hanggang sa ang kanyang itak ay nagpapalahaw na sa mga matatanda. Ang bawat sugat na kanyang ibinibigay ay naglalabas ng mga kaluluwang matagal na nilang ikinulong. Mga parte ng pasyente ng kanyang ina na hindi na nakalaya. At sa huling sandali ng labanan, napatunayan niya na ang 3 nilalang ay hindi mapapatay ng basta dahas lamang. Sila ay mga nilalang ng puot, at puot din ang nagpapakain sa kanila. Dahil sa kanyang mga nalaman, hindi siya nagdalawang isip na ibaba ang kanyang itak. At sa muling pagsilay niya sa mga nilalang, seryoso siyang nagsalita. "Hindi ko na kayo kakamuhian. Kinakaawaan ko kayo dahil sa haba ng inyong buhay, hindi ninyo naranasan ang magmahal tulad ng nanay ko." Dahil sa mga salitang yon, ang 3 matanda ay nagsimula ng sumigaw habang dahan-dahang nagiging mga abo. Ang puot na nagpapanatili sa kanila ay naglaho
dahil hindi na ito sinagot ni Amboy ng kaparehong enerhiya. Ang mga lampara ay isa-isang namatay at ang sityo ng mga bangkay ay dahan-dahang naglaho sa liwanag ng bukang liwayway. Sa isang iglap, ang paligid ay biglang nandilim. At kalaunay nagising na lamang siya sa paanan ng bundok, malapit sa bahay ni Tandang Horito. Wala nang itim na usok, wala nang mabigat na pakiramdam sa kanyang dibdib. Paglapit niya sa bahay, ang tanging hangad na lamang niya ay isabit ang kanyang dugoang itak at sundin ang kanyang ama upang mamuhay na ng payapa sa ibang dako. Ngunit pagtapak pa lang niya sa pintuan, sinalubong siya ng amoy ng sunog na asupre at ang mukha ng albularyo na mas kulubot pa kesa sa dati. Hindi pa tapos ang gabi, Amboy. Bungad ng matanda habang nagtitimpla ng isang itim na gayuma. Napatay ko na sila, Tandang Horito. Wala nang mga matatanda. Wala nang sumpa. Gusto ko na lang makasama ang tatay ko. Gusto ko na lang maging normal. Nang marinig ito ng albularyo, tsaka ito napasipat sa kanya na may halong habag at babala. Yon ang pagkakamali mo. Ang tatlong nilalang na iyon, bagaman malupit at gahaman, sila rin ang nagsisilbing bakod ng kabundukang ito. Sila ang kinakatakutan ng mas mabababang uri ng dilim. At ngayong wala na ang kanilang enerhiya at presensya, ang mga aswang na matagal nang nagtatago sa mga kuweba at pusod ng gubat ay nagsisimula ng magsilabasa. Nararamdaman nila na wala na ang mga higante. At ngayon, itinuturing nilang isang malaking piging ang kabuuan ng baryo at mga kalapit bayan. Hindi kita sinisisi sa mga ginawa mo, Amboy, dahil maging ako man alam kong bagay ito at tama. Kaya nga hindi ko sa iyo sinabi ang lihim na ito para hindi ka magdalawang isip. At ngayong wala na sila, kailangan nating harapin ang panibagong unos. Unos na magiging daan para sa tuluyang pagbabago ng ating mga buhay. Ipinaliwanag din ito na ang tatlong matanda ay parang mga haring leon sa gubat. Hanggat naroon sila, ang mga buwitre ay mananatiling tikom ang bibig. Nang marinig naman ni Amboy ang lahat ng iyon, dito na rin niya naunawaan ang parte ng kanyang maestro. Alam niya na ayaw nitong makasagabal sa kanyang plano, kaya inilihim nito ang mga bagay na posibleng makaapekto. Pakatandaan mo, Amboy, ang mga aswang ay hindi tulad ng tatlong matatanda na may sinusunod na tipan o kasunduan. Sila ay hamak na mga hayop na may talino. Gutom ang nagpapatakbo sa kanila. At dahil alam nilang ikaw ang pumatay sa mga matatanda, ikaw ang una nilang pupukusain upang wala nang hahadlang sa kanilang pananakop. Matapos niyang marinig ang lahat ng iyon, hindi niya na pinili pang umalis. Nanatili siya sa bahay ng matanda hanggang sa dumaan ang gabing iyon. Makalipas ang ilang araw, dito na nagbago ang ihip ng hangin. Biglang may dumating na salot na kahit anong gawin nila ay hindi nila maitaboy. Tuwing sumasapit ang gabi, nagsisimula na rin silang makapansin ng mga kakaibang huni. Hindi ito huni ng tiktik o wakwak na pamilyar sa mga kwento. Ito ay mas malalim, mas mabangis, at mas marami. Tila isang hukbo ng mga nilalang na nagkakamot ng kuko sa mga puno. Dahil sa pangyayaring yon, habang hindi pa huli ang lahat, itinuro sa kanya ng kanyang maestro ang patungkol sa lihim ng dugong lunas. Ayon kay Tandang Horito, dahil anak siya ng isang manggagamot, taglay ng kanyang dugo ang lunas at kaalaman nito. At kapag ginamit niya ito ng may sapat na basbas, ang kanyang dugo ay magiging asido o lason para sa mga aswang. Sa pamamagitan nito, ang mga nilalang na matatalsika ng kanyang dugo
mapapabilis ang pagbulok at makakaranas ng hindi masukat na sakit. Dahil sa mga sinabi nito, pinag-aralan niyo ni Amboy ng maigi. At sa pagsapit ng ikatlong gabi, sa pagsalakay ng mga aswang, ibinabad niya sa sarili niyang dugo ang itak na ipinamana ng kanyang ama. Pagkatapos nun, ipinahi niya ang mga natitira sa katawan niya bago siya lumabas ng bahay. Ganon din ang ginawa ng kanyang maestro upang masiguro na may laban sila sa hukbo ng mga aswang na daraan. Di kalayuan sa kanilang tahanan, malapit sa isang malawak na lambak, nakita nila ang mabilis na paghawi ng mga puno sa gubat. Pagdating ng mga aswang sa patag, doon nila napagtanto na hindi nila kayang bilangin ang dami ng mga ito. Inaasahan nilang daraan yun sa lugar kung saan sila naghihintay, kaya buong tapang sila roong nanatili hanggang sa mapansin na sila ng mga paparating. Pagsilay ng mga aswang sa kanilang dalawa, bigla itong huminto sa harapan nila. Napuno ng pag-aangil ang paligid hanggang sa hinarap sila ng gabunan ng grupo. Isang lalaki ang mabilis na nagpalit anyo at kaagad na naglakad papalapit kasama ang dalawang mandirigmang aswang na pinagkakatiwalaan nito. Pagsilay naman doon ng kanyang maestro, dali-dali rin sila roong lumapit. At nang magkaharap na sila, kaagad nilang naramdaman ng matinding galit ng mga nilalang. Hindi sila kinausap ng gabunan, ngunit batid nila ang ibig nitong iparating. Maya-maya pa, ang dalawang kasama nito ay biglang sumugod. Walang habas sila nitong inatake na siya namang madali nilang nailagan. At nang magkaroon na sila ng pagkakataon, sabay nilang itinarak sa katawan ng mga ito ang hawak nilang sandata. Pagbaon nito, umatungal ng napakalakas ang dalawa bago ito nalusaw na parang sinabuyan ng asido. At nang mapansin naman yun ng gabunan, nakita nila na parang hindi man lang ito nasindak sa kanilang ginawa. Bakit ninyo kami inaharang? Ano ang inyong layunin? Alam niyo ba kung gaano naming katagal hinintay ang pagkakataong ito? Walang makakapigil sa aming gutom. Maski na kayo. Nang marinig ito ng kanyang maestro, matapang naman yung doong sumagot ng, At kung gayon, dito na kayong lahat mamamatay. Sapagkat hindi kami papayag na may makalusot dito sa inyo kahit isa. Kung gusto niyong mabuhay ng tahimik at payapa, bumalik kayo sa inyong pinanggalingan. Magtiyaga kayo sa mga kinakain ninyong hayop. At sa gayong paraan, wala tayong magiging problema. Ngunit kung ipipilit ninyo ang inyong nais, nakahanda kaming pigilan kayo sa anumang paraan na aming nalalaman. dahil sa sinabi ng kanyang maestro, tila bang mas humanga pa rito ng labis si Amboy. Yon ang unang pagkakataon na makikita niya itong makipaglaban, kaya hindi niya maipagkakaila ang kagalakan at pagkamanghas sa mga bagay na kanyang makikita. Nang marinig ito ng gabunan, bumalik ito sa kanyang pangkat. At doon, nagpakawala ito ng 3 malalakas na pag-angil na parabang sinusubok nito ang kanilang kakayahan. Maya-maya pa dito na ito nagsalita sa kanyang mga kasama. Dadalawa lamang ang mga tampalasang yan. Huwag kayong matitinag. Kahit sino pang humarang sa atin, uusad at uusad tayo. Tapos na ang panahon ng paninirahan natin sa dilim. Napapanahon na para makilala tayo ng mga tao. Matapos nitong makapag-wika, kagad itong humarap sa kanila. Ngunit hindi pa man nakakasugod ang mga kasama nito. Isang tanikala mula sa ilalim ng lupa ang biglang pumulupot sa leeg nito. Buong puwersa yung hinila ni Tandang Hurito at sa loob lamang ng ilang segundo, nagawa na niyang malapitan ang nilalang. Kagad niya yung pinugutan ng ulo bago niya atakihin ng kadena ang mga kasama nito. At dahil sa pangyayaring yon, nagsimula ang malawakang kaguluhan. Marami sa mga aswang ang pilit na lumapit para patayin ang matanda, pero walang nagtagumpay sa kanila.
Nang masaksihan naman ni Amboy ang katangi-tanging lakas ng maestro niya, dito na siya nakiisa. At sa loob ng kalahating oras, hindi naging madali ang lahat ng kanilang pinagdaanan. Sa sobrang dami ng mga aswang, konting pagkakamali lang, posibleng malagay sa panganib ang kanilang mga buhay. Ngunit dahil sa kanilang karanasan, hindi ito basta-bastang umubra. At kahit marami ang mga kalaban nila, nanatiling malakas at matatag ang kanilang mga resistensya. Ayon sa kanya, hindi siyang may mas malaking naiambag sa pangyayaring yon, gawa ng halos solohin ito ng kanyang maestro. Gamit lamang ang itak at kadena, nagawa nitong lumipol ng mga aswang sa loob lamang ng sandaling panahon. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa ang patag ay napuno na ng abo mula sa mga nalusaw na labi ng mga ito. At nang mapansin ito ng mga aswang, ang takot nila laban sa dalawang antingero ay dahan-dahang nabuo. May iilan sa kanila ang nagdesisyong tumakas sa paniniwalang hindi nila ito kakayanin, habang ang iba naman nanatili upang ipaghigante ang mga kauri nilang namatay. Ngunit sa kasamaang palad, sa halip na makamit ang hustisya, napaslang din silang lahat. Kalaunan, nang mga lahati na ang mga aswang, para na itong mga asong nagsipulasan pabalik ng gubat. At magmula noon, ang mga nilalang ay hindi na nanalasa sa kanilang baryo. May mangilan-ngilan sa mga ito nagkaroon ng lakas ng loob, pero kalaunan napaslang din ito ng mga albularyong nakatira sa mga karatig lugar. At dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't dahan-dahan na rin nilang nalasap ang pinapangarap nilang kapayapaan. Magmula noon, namuhay si Amboy ng tahimik kasama ang kanyang ama sa lugar ng taong humubog sa kanya para mapagtagumpayan ng lahat ng pagsubok na kanyang kinakaharap. At yon ay walang iba kundi ang kanyang napakalakas na maestro na si Tandang Horito.